Ang buhay po tayo, there are still many things about ourselves that we have to be aware of. And after being aware of, ang tanggapin or accept ourselves. Ang buhay mo isang Pedro, naniniwala mo ganito. Nung sinabihan siya ng Panginoon, ikaw si Pedro, at sa batong ito, itatayo mo ang aking simbahan, nung una hindi natin tinanggap ni Pedro. Hindi pa niya nauunawaan yun. Kaya kung ano pinagsasabi niya, kung ano pinagagawa niya sa Panginoon, kung anong tatanong sa dagat kasama ng Panginoon, iniwan ng Panginoon, dininaya ng Panginoon, tinakuha ng Panginoon, kaya hindi pa niya natatawa kung sino talaga siya. And I believe dumating ang punto kay San Pedro, na matanggap niya finally kung sino siya. Years after the Lord went back to heaven, nung hindi na nila kasama ang Panginoon, nung nagsimulang lumalago ang simbahan, ang paniniwala sa ating Panginoong Yesu Cristo. Nung una po, mga Hudyo lang sila. Pero nung kumalat na ang mabuting balita pati sa mga pagano, ang dami mong paganong naniniwala sa Panginoon at gustong sumama sa religion nila. Nagkagulo sila. Ito mga ibang alagad. Sabi nila, hindi para sa Hudyo lang ito. Pero sabi sa Pablo, ang dami mga paganong gustong sumali sa akin. At hindi lang sila nagkakasundo, hindi nila alam kung gagawin nila, until finally, they saw Peter. And they asked Peter. At siguro kung sabi kay Pedro, Pedro, ikaw ang inyong pinuno namin ng Panginoon. Ito ang problema natin ngayon. Ano ang masasabi mo? Doon lang natanggap ni Pedro kung sino siya. And in that first council, he made the first decision as the leader of the church Christ left him. Sabi niya, ang mabili ng Panginoon, ang mabuting balita, para sa buong mundo, tanggapin at isama ang mga marami. Kaya hanggang sa atin po, dumating ang pananampalataya. At doon lang sa moment na yun, doon lang natanggap ni Pedro kung sino talaga siya. And everything stays the same. Amen? Amen. Ikatlo ba? So makilala kung sino ka. Pagkatapos mo makilala kung sarili mo, tanggapin kung sino ka. And then ikatlo po, kapag nakilala mo na at natanggap mo ang sarili mo, gumawa ng mabubuting gawa ayon kung sino ka talaga. Do the appropriate actions kung sino ka talaga. May kakilala po ako minsan, ganito ang ugali niya. Wala siyang makasundo. Wala siyang kaibigan. Walang gustong sumama sa kanya. Dahil ang sinasabi niya sa sarili niya, talagang napakasungit. Talagang napakamatagpobre, masungit, buti pangil pa, masungit na, talagang hindi mo ba nang makasundo. Tapos, ang sabi pa niya sa sarili, ganito ako talaga, ano magagawa ko, no? Kung hindi ko kayo tanggapin, ganito ako talaga, pasensya kayo. Wala kang gawin mo ba? Kahit gusto na rin samahan. Kaya kilala rin sa rin niya na masungit na ako na makasunod. Walang gusto lumapit at sumama sa kanya. At ang lagi niya sinasabi, ganito talaga ako, ano magagawa ko? Pasensya kayo, kung hindi ko matanggap, ganito talaga ako. Alam po niyo, kung meron akong isang taong kinamumuhian, pasensya na po, ay pang akong tao rin. Meron din akong taong I-hate. Kung meron po akong isang taong kinamumuhian at hate, ayun na tao nagsasabi, ganito ako, ano magagawa, pasensya ka, kasi ganito ako talaga. Yung parang, wala nang kuha o pagbabago sa sarili niya. Yung parang walang butas para sa grasya ng Panginoon upang matulungan siya at magbago. Yung parang, gano'n na lang siya talaga, na hindi na binibigyan ng pagkakataon ng sarili. Okay, maaaring gano'n na nga talaga. Okay, maaaring ganyan na talaga. Pero gusto kitang tanungin, masaya ka ba kung ganyan ang ugali ng anak mo? Masaya ka ba? At gano'n, palagay mo masaya ang ibang tao sa iyo kung ganyan ang ugali mo? At gano'n, palagay mo masaya ang Diyos kung ganyan ang pinipilit mong ugali? Dahil alam ko, may ginawa ka ng Diyos, may kabutihan, may kapakitan, may kagandahan, may binigay sa iyo. Kaya ang pinipilit mo, yung inaakala mo kung sino ka. Kaya ang karapat-dapat na aksyon, sinasabi ng Panginoon pagkatapos ng Ebanghelyo, sa dulo po ng Ebanghelyo, after you know yourself,
After you have accepted yourself, then you can forget and deny yourself. Pagkatapos mong nakilala kung sino ka talaga, pagkatapos mong natanggap ang sarili mo na sino ka talaga, then, sabi ni Lord, pwede mo nang kalimutan at isang tabi and deny yourself. Para pag nasa itabi mo na ang sarili mo, ang puso at kapayapaan ng Diyos ang siyang maninirahan at manahan sa iyo. Yung mga taong hindi nila kilala at hindi nila tanggap ang sarili nila, yun ang mga taong dinidisplay, kailangan pang display ang mga mukha nila sa daan, kailangan pang ibigin kung saan ang pangalan nila, wala pang mananahan, kailangan kumuha ng maraming pansin at attention para makilala sila mismo kung sino sila. Pero kapag kilala mo na at alam mo kung sino ka talaga, then pwede mo nang isang natin, and then yourself. Kaya po si San Pablo, ganito ang sinasabi. Noong una po, mayabang si San Pablo, alam mo kung sino siya, alam mo na ako sa mga Kristyano. Pero pagkakunin, sabi niya, nalaman niya kung sino siya talaga, tinanggap niya kung sino siya, at kung sino sa buhay niya. Pagkakunin, sabi mo ni San Pablo, hindi na ang sarili ko ang naninilahan sa akin, kundi ang Panginoong Jesucristo. It is no longer I who lives in me, but the Lord Jesus who lives in me. And true peace and meaning will come to who you really are. Amen? Amen. Tumpal niyo? Okay na? Kahapon ko bibisita ako isang matanda. Siguro po mga 9 years old na yun. Mga namatay na po yung asawa niya, mga more than 5 years old. Tapos nagkaroon po siya ng sakit, kaya hindi na siya kailangan, hindi na siya pwede lumabas sa kwarto niya. Pero malakas ko, ating pang memory, nakakakilala pa, malinaw pa mata, nakakadilig pa, paano hindi pa matanda, maliban sa anyo at sa edad niya, ano yung isip ko ay patata. Pero yun nga, namatay na ng asawa, tapos yung mga anak niya may kanya-kanya ng buhay, so halos siya na lang umatisa sa bahay. So tinanong ko, pagpasok ko sa kwarto, inaasahan ko makita isang matandang babae na malungkot, depressed, walang kabuhay-buhay, dahil nga nag-iisa lang, wala nang asawa, wala nang mga anak. Nabigla po ako nung nakita ko tuwang-tuwa. Ang ganda-ganda ng ayos niya, nangingisap ang mga mata, at lively, buhay na buhay. At sabi ko sa kanya, ma, ay talaga, kasi meron mo may nakikita, ito, batang bumata kayo, ganda-ganda niyo, at buhay na buhay, at ang saya-saya ninyo, ano nangyari po? Sabi ko, gano'n. Tapos tawa siya ng tawa, hindi ko pa niya nakukwento, tawa siya ng tawa. Alam mo, ano sabi niya, kagabi, nakapagpilipan ko ang yumaong asawa. O ano po nakapagpilipan niyo, ano sabi niyo sa kanya? Sinabi ko sa aking asawa, amo, nung wala nalungkot ako, sinabi ko sa aking asawa, sweetheart, bakit hindi mo pa ako sinabay? Sabihin mo na kayo, kunin na rin ako para magkasama tayo dyan. Nag-iisa na ako. Sana sabay na lang tayo dyan. Sabihin mo kayo, kunin na rin ako. Ano po sabi ng asawa mo? Sabi ng asawa mo, ay naku, huwag muna, nag-i-enjoy kami dito ni Lord, tahimik kami, huwag ka muna magtulog, dyan na muna ako. Kaya huwag muna kami, bihirang lang mo, hindi kita makasama, kaya hindi kita masama, masaya ako. So dyan na lang, okay na kami dito ni Lord. At tawa siya ng tawa. Hindi sabi nila, talaga na yung asawa ko, ako sabi, pinig ko talaga yung asawa ko. Matapos mo, ano pa sinabi sa inyo? At sabi pa sa akin ang asawa ko, bakit? Sigurado ko bang mapupunta ka kung saan ako napunta? Ako talaga yung asawa ko. At tawa siya ng tawa. And I feel fully blessed by her. And I believe this is the last test and the last sign na talagang kilala mo at natatanggap mo ang sarili. Kapag kaya mo nang tawanin ang sarili. When you can laugh at yourself. At hindi siya seryoso, hindi sa sarili. And you have truly accepted and have known yourself. Amen? Amen.
sabi ni Lolo, makinig, as point. Sabi ni Lolo, kung hindi ka masaya, kung sino ka, anuman mayroon sa'yo, hindi ka pa rin magiging masaya. Ito, turo ni Lolo. Kung hindi ka masaya, kung sino ka, kahit anong mayroon ka, hindi ka pa rin magiging masaya. Ano po kayong mag-alala? Kilala tayo